Alright, so isang mapagpalang umaga sa ating lahat dito po sa Malabon Fish Market at tayo po ay mag-update sa kanilang mga latagan. So ito pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. Mga mangga po natin dito, 70 pesos at may mga bangus na bentahan po dito sa halagang 130, 140. Meron tayong 100 pesos, 120. Yan po yung mga kada piraso ng bangus na bentahan ni Boss Maeng dito sa kanyang pwesto sa Malabon Fish Market. Yan ang mga presyo, no? 280 sa mga per kilo ng hipon. At pusit kalawang, ito po yung pusit kalawang, no? 220. Wala namang gasgas yung muka. Magkano ngayon, Jeff? Mura lang, 170. 170. 170 po per kilo ng yellowfin tuna, no? Dito yung kay Jeff. Galing 180, 170. Oh, 170 na lang, binaba na. Si Boss Lando. Salamat, Boss Meng. Thank you. Ayan ang mga presyon. At dito naman, Boy Putik, shout out. Magkano ngayon ng hipon? Kano? 300. 300. Nabukulo tayo ah. 300 per kilo. Tapos 110. Ito na panintan nyo ngayon ha. Bagos 110. Katay sa piraso. Oo. At 100 pesos. Wala kayong nahango ngayon mga kalakal? Yan lang. Sinunti lang talaga namin, boss. O so shout out sa iyo. Wala si Boy Tilapia. Dahil kami tilapia, may tira ka pa dito, magtinda ka na, pakapapulok yan. Ayun. Panatigig mo yan. So, shout out sa iyo, Boy Tilapia, at may at merong pasabi sa iyo si Boy Putik. Ayan. Nagawin ko mamaya to si si Dora Explorer. Ayan ah. Salamat sa iyo, Boy Putik. Thank you. At ito po mga tumpukan ng bangus, no? Sa halagang 150. Shout out sa iyo, Lodi. Good morning sa iyo, Moy Palaboy. Shout out sa iyo, Boy Kasoy. Shout out. Boy Kasoy, ba't tinawag na Boy Kasoy? Di ko nga rin alam bakit tinawag na Boy Kasoy eh. Alright, so 160 sa mga yellowfin tuna. Ito yung mga presyo. Salamat mga Lodi, thank you. So napakalinis na ang Malabon, no? Di ba mga vendor ay hindi nagtinda, gawa ng may tubig sa bandang ibaba. So ito yung mga presyo ng ating mga hipon. 320 big size. At 200 pesos per kilo. So wala yung mga nakita ting prutas dito, no, na latagang, wala rin si manok. Tapos mga pusit. Ano yung sushi? Tagahan ang pusit nyo mga Lodi. 260 lang ho, 260 lang yan. 250? 260. Galing pa 300 yan, kamo. Binaba na. Dito sa mga hipon mo. 320, big size na hipon, no? Ariado yung mga presyon ngayon dito, no? Salamat mga Lodi. Ito 60 pesos sa mga suka ng antike. At wala tayong makita rito mga botelya na maliliit na saktuhan, no? So shout out, magandang umaga po. Good morning. 60 pesos isang botelya. Salamat. So ito yung masarap na isda. Isdang dapa. Tapos kapak, 50 pesos tumpukan at mga isang asuhos, no? Fresh asuhos. Ito yung bentahan naman ni Bito. Ang ating mga matabang tahong at talaba. Ito lang mga asuhos mo, lalaki.
Good morning po. At napalak. Ang laki ng tubig. Tataba ang mga talaba natin sa Malabon. Ayan o, tubig na naipon dito na malaki ngayon, no? So, hindi tayo makapasok at makalapit. So, medyo gigitna lang tayo. Salamat po. Alright. Pero hupa na po ang tubig dito, no? Bumara lang ang kanilang mga drainage. Kaya Ricky, hindi ako makapasok. Laki tubig. So, ayan, no? 50 pesos tumpok. Ang yellowfin tuna, nabentahan ni Kuya Ricky. Pusit Kalawang, Balsagalunggong, Gulyasan at mga panindang yellowfin tuna. Kuya Ricky, magkano yellowfin tuna mo? Hindi tayo maka-arya doon sa loob. Mga paninda niya, mga bangus. Happy birthday, shout out. Uy, nabasa na ako. So, hindi tayo makalapit, no? Doon sa pwesto ni Kuya Ricky. At mababasa yung ating suot. So magaganda yung mga latag niya, no? Mga bagong dating at nakaangat sa banyera yung kanilang mga paninda dahil gawa nga na may tubig dito sa baba, no? Dulong natin ay 50 pesos. Yan po yung mga kada balot. At ganito rin po rito, kada balot na mga dulong. Ang tahong po ay 50. Pusit natin dito, no? 200 do. 200 ang kilo. Ayan, 200 pesos kilo na mga pusit natin dito. Ayan ang mga latag dito. At tumpukan ng mga tilapiyang Batangas. So presyohan dito ng mga sapsap natin ay 160. Meron din 100. Halo-halo mga isda at isdang espada, no? Yung mga paksiwin na gusto nyo mabili dito sa halagang 100 pesos, no, per kilo. Yan ang mga per kilo ng tilapia Batangas natin, 120, 110. Yan yung mga per kilohan dito. At yan po yung mga bangus, isang piraso 150, 100 pesos per kilo tilapia Batangas at 200 ang hipon. At ito yung mga isang toray, no? So isdang matambaka 120 ang mga per kilo at mga tumpukan na po dito 100 pesos tumpukan. ₱200 at ito yung mga maliliit na dalagang bukid, no, fresh na fresh po yan, no? 120 per kilo. Tapos ayan pa 100 pesos kilo. So marami pa rin latag, no, kahit na baka sa Malabon Fish Market. Tuloy-tuloy pa rin ang kanilang mga bentahan. So kada piraso ng mga bangus na bentahan dito ay meron tayong 120, 180 at meron din po 130 kada piraso po ng mga bentahan ng bangus sa Malabon Fish Market. Ayan ang mga presyo, no, na ating pinapakita sa ating video. So shout out sa iyo, Tio. Good morning sa iyo. Ayun, flying red horse ni Nasa Pilipinas ka na. pasok na si Bobby. Salamat, Tio. Good morning. 150, no, sa ating yellowfin tuna. So dumadami na ating mga yellowfin tuna sa latagan sa Malabon Fish Market. At ito po yung mga tumpukan ng galunggong, 100 pesos tumpukan. At 120, no, per kilo ng isdang gulyasan. Torsilyo 120 per kilo. So napakamura ng bentahan po nila, no. At meron tayong tumpukan 100 pesos. At ito na masarap na tilapia, oh. 100 pesos tumpukan. Pag lumaki, ito yung sinasabi natin plapla.
Ayan na galing sa Laguna, no? Ganyan kalalaki at masasarap yan pag malaki na. Tumpukan 120 sa mga bangus. Perling. Oh, ang laki. Laki ng tubig. Ano eh, ubus na yung belly ni? Ay, basta naman. Buti umupa na tubig dito. Oo. Nahihirapan lang kami. Binabagyo tayo. So ito yung mga presyohan ng kilo ng pusit pugita. 120 sa espada, 150 sa kilo ng mga bangus at meron din po tayo dito mga lumot. So ito paninda ni Lodi, oh. 150 sa mga isang, Sa panga, 150 sa laman, 200. ayan, oh, 200 sa laman. Yan po yung yellowfin tuna. Murang-mura lang yellowfin natin. Oo, ito 150, oh. Ang gulyasan natin, 120 sa mga kababayan natin. 120. Ang pusit natin, boss, naglalaro lang sa 150 ang kilo, boss, ha? 150 per kilo. Pusit lumot yan. Huwag makakalimutan sa mga kamag-anak ko, boss, So shout out sa mga kamag-anak niya sa ibang bansa, dyan sa Canada. Ayan, mga tumpukan natin dito, mga bangus. 100 lang. Madami mga tumpukan ngayon dito. Mga bisugo. Kaya makaubos. Oo. Tapos kay Don Ramon naman tayo. Magkano yung mga surahan mo, Don Ramon? 100 kilo. 100 kilo. Tumpok. Ayan. Ayan. Ng ano? Montenegro? Ano pala yan? Ayan ang mga latagan dito sa kanyang pwesto. Batang hulo. Batang Hulo. Batang Negro, yun o. Boss Lando, bagong-bago yun ha. Tariho sa Bagong miyembro nga eh. Nakita ko eh. Bagong minugot. Boss Lando. Oo. Pakita mo sa mga viewer mo. Mga page reveal ng mga tao natin yan, mga bago. So shout out si Pogi. Ayan na. Siya po daw si Batang Negro. Uy, meron mo na yan o. Sandala isa o. Tumpukan ay 100 pesos sa mga tumpukan ng mga galunggong at mga isang bitilya dito, no? So lipat na tayo sa ibang pwesto. So dito lumaki ang tubig. Ganito po ang sitwasyon sa patungo dito sa FC Villa, no? Ganito ang tubig papasok sa loob. Ayan po. Good morning. Good morning sa'yo. Ayan, may tubig po, no? Binabaha na po ang Malabon. Nagsimula na naman magkaroon ng tubig dahil nagbagyuhan na naman. So ayan po, may resort na naman po ang Malabon. So ito po yung harap ng Malabon Central Market at ito po yung City Hall ng Malabon City. Ayan. So patungo po dyan ay meron pong tubig. So dito na tayo. Ayan po yung kasalukuyan na nangyayari at nagaganap sa Malabon na may baha, konting baha, konting ulan, may baha, walang pagbabago. Puro bangus. Magkano bangus ngayon? 180. Malaki mga bangus, oh. 180 ang per kilo. Tapos tilapia, gulyasan. Tapos maraming paninda siya tichona rito. So bansa galunggong. Tapos tilapia Batangas, balsa galunggong, yellowfin tuna, bangus. Labing 5 piraso. Tapos tilapia Batangas dito ay 110. Magkano dyan, Tichona? Sa 150 per kilo. Parang wala si Annalyn.
Papagawa ng bahay? Diyan sa Tanyong? Siya nagbabantay. Gulyasan. 150, yellow pin. 200 ang per kilo. So yan po yung mga presyon po dito, no? Ate Chona. Baba pa yan. Oo. Sukulan. Buti nga ngayon, maganda ng isda, oh. Bumaba ngayon kasi nagawa ng ulan. Merong mong bagyo nga, eh. Hindi sila nakaubos ng maaga, pero kumawin. Buti nga nakapagtinda kayo dahil di ba laki ng tubig, kundi tumigil yon. Kanin na kami nakapagpinda. Gawa ng ulan. Ang lakas. Ano oras na kami pupunta dito? Alas 6:30. Ay, 30 na. Dapat alas 5. Di ba dito na kayo? Laki pa ng tubig. Oo. Ngayon pa lang kasi humupa na tubig. Ngayon pa lang nadadatingan yung mga mamimili. Ayun, oh. So, Jonah, salamat ha. Thank you. Paring ano, saan? Kahilata pa. Maring lang yung 300 lang. 300 ang per kilo. Nakita ko yung post mo eh. Nakita mo ba yan? Yung motor, ano? Hindi na maagalaw doon sa gitna eh. Naipit eh, kasabay yung ano, yung e-trike. Oo. Kita ko yun eh. Hindi na maagalaw doon sa gitna eh. Malalim yung pupuntahan nyo. Oo. Hirap kasi pag ganun malaki tubig. Hindi ka makakapasok dito, lalo kung papasok sa trabaho. Sa kanya, nandun na sa tuloy eh. Oo. Lahat na booking. Grabe, no? Kaya pare, thank you. At ito yung mga tumpukan ng ating tahong, no? Magkano tumpukan? 100 100 pesos tumpukan ng mga tahong dito, ganyan kataba. Butoy. Shout out kay Butoy. Shout out sa'yo. Thank you. Alright, so dito na po natatapos ang ating vlog sa bayan po ng Malabon Fish Market. Ang mga presyon po ay napakamura, no? Dito sa kanila mga latagan. So shout out kay Randy Conan, Ner TV Vlog, shout out. Shout out, good morning. Diesel Laurente, Rudolph Uy, Tony Vlog, shout out sa inyong lahat. Bornox TV, shout out. So hanggang dito na lang pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye.